Hello! Hello, hello! Ayan, dito at alauna metpay, ha, ha, ha. Sabi ni Venus. Ayan, dantamsak ate. Ayan, hello sa inyong lahat. Hello. Ay, nakalimutan ko yung... Wait lang guys, ha. Ayusin ko lang to. Ayan, haha, alas 2 ton. Ate Venus intay pay mangan, sabi ni Dinalyn. Hi sis Pixie and Leste, ay alauna metpay. Apay da papanan nyo? Kapsat Dancing Diba, hello. Salamat sa pabiji. Press 1, press 1, press 1 para mag-start na tayo para naka-timer kagamin tatay sisik. 1 kasi naka-schedule ako kaso kala ko hindi pa matatapos si Mami Eds the boy. Hello, hello. Ayan, Pixie. Hello sa inyong lahat. 8 million. Apay alauna nakakabil. Kasi kunak mahampay nga tapos malpas tatay ni April kaya naka-schedule ng late. Ayan, hirap signal. Ayan. Kaya Drosolan, hello. Hirap signal. Ala, 11 million. Wait lang, guys. Sige na, game 1 na tayo. Game 1. Tamsak din po, sabi ni ate Karima Pablo. Ayan, drop mo yung link mo dyan, ate. Game 1 na, guys. Game 1. Bagay, hindi. Bagay. Pwede siya. Ginagamit ng tao, hindi. Makikita mo sa sasakyan. Hello, sis Mami Eds the boys. Salamat sa palipad. Ayan. Thank you so much, sis Mami Eds. Prutas page shield. Makikita sa sasakyan. Parte ng sasakyan. Side mirror. Windshield, hindi. Air freshener. Hi, Juice B26. Hello. Windshield, hindi. Air freshener, hindi. Seatbelt, hindi. Side mirror, hello. Hi, Princess. Hi, April, hello. Akit ka o hindi? Aircon, hindi. Side mirror, hindi. Tissue box, seatbelt, hindi. No, seatbelt, hindi. Tamsak host. Hi, sis Elisa, hello. Ayan, dashboard, hindi. Medyo parte siya ng katawan pero mostly nakikita sa labas. Hello everyone, sabi ni Elisa Mijares Vlog. Hello sa inyong lahat. Front seat, safety kit, plate number, hindi.
Plate number, wheel brakes, hindi. Plate number, hindi. Front seat, hindi. Brakes, hindi. Passenger seat, hindi. Mostly nakikita sa mga sasakyan. Pero hindi lahat ng sasakyan meron nito. Ayan, hi Isa Gaspar Vlog. Ayan, hello Kapsat Simply Higgins. Hello. Gas pedal, emergency light, pwede. Pwedeng emergency light, guys. Ayan, shoutout sa lahat, sabi ni Isa Gaspar. Ayan, 12 million in the house. 1 like na ho, sabi ni Isa. Shoutout. Fire alarm, pwede. Warning device, pwede. Fire alarm, pwede. Trunk, hindi. Hubcap, hindi. Yahoo! Tamsak po Yahoo! Sabi ni Lance. Kagigising lang. Flasher, hindi. Turn signal, hindi. Man, Pixie Dash, Yahoo! Sabi ni Lance. Gas tank, heater, spotlight, pwede. Busina, hindi. Spotlight, hindi. BG, ako ho, sabi ni Isa. Sige lang, Kapsat. Salamat. Wang, pwede. Tire, Man, Pixie Dash, Yahoo! Sabi ni Lance. Cornering lamps, hindi. High beam, stoplight, headlight. Dashcam, hindi. Tambucho, driving light, lamps, hindi. Natamsakan na po. Hose, Yahoo! Sabi ni Lance. Thank you so much. Dashcam, flashlight, hindi. Malapit na kayo. Turn signal, tambucho, harang, signal lights, hindi. Ayan, Tati Vlog, hello. Tamsak ho, sabi niya. Ayan, salamat. Yahoo, warning signal, hindi. Ayan, blinker. 2 words siya, guys. Pag lights, pwede. Dito lang po ako. Clue. Clue like my, nasa ambulance. Like yung emergency, ambulance, kasi ganon. Headlight, brake light, Christmas light, brake light, hindi. Car stereo, up light, rear. Siren, pwede, pero 2 words, guys. Signal light. Hello, Julie. Hello. Ayan, tamsak, dan host. Emergency light, haha, pwede. Siren lights, pwede. Red lights, alarm. Ayan, malapit na kayo. Siren lights, pwede. Alarm sounds, hindi. Plate number, hindi. Alarm sounds, hindi. Ayan, siren alarm, pwede. Malapit na. Flashing light, hindi. Door handle, hindi. Dim light, hindi. Danger signal, hindi. Flasher light, hindi. Emergency signal, pwede. Mga ganyan, pero may term kasi siya. Yung term niya kasi, may tawag talaga doon. Bright light, hindi. Signal light, hindi. Bumper, hindi. Flashlight, hindi. Road raya, haha. Sige na, lumayo pa kayo eh. Parking lights, alarm bells, red siren, pwede. Ayan, JKBC channel, tamsak dan host. Ayan, salamat po. Vehicle light, hindi. Red alarm, pwede. House alarm, tornado siren, pwede. Malapit na. Radiator gear, emergency light, industrial siren, pwede. Malapit na. Nakuha nyo na yung 1 word, guys.
Siren whale, police siren, pwede, pero may tawag kasi siya. Muffler, red light, emergency siren, pwede, mga yan. I-push nyo guys, i-push nyo. Tail right, red icon, ambulance. Yeah, pwede. Outdoor siren, red icon, ambulance, red fire alarm, pwede. Malapit na guys. Light vector, pagdudugtugtungin nyo na lang yung mga answer nyo. Flash meaning, indoor alarm, hindi. Tamtax harang, sabi ni Blood. Hello, Kapsat Blood. Hello. Flash vector, hindi po. Go, push. Siren lights, pwede. Malapit na. Security alarm, hindi po. Flashing signal, thief alarm, flash sign. Hahaha. Sige na. Emergency alarm, pwede. Alarm, pwede. Yung mga sagot nyo kanina na sabi ko, pwede guys. Pag dugtungin nyo na yon, makukuha nyo rin. Flashing alarm, driver alertness, monitoring. 2 words lang, 2 words. Fire alarm, pwede. Red line, red siren, pwede. Alam, malapit na. Ayun, congratulations! May nanalo na, si Jessica Coral. Ito po, stop. Fire siren po. Hello, Kakas Channel, Kabsat. Hello. Fire siren po, yung tawag doon. Sayang. Good morning, Kabsat. Si Lerm Alar. Ayan, stop na guys, stop. May nanalo na po. Mas nauna yata si Venus. Wait lang. Uy, may nauna pala si Venus. Kaloka tong mata ko. Wait lang, Jessica ha. Wait lang. Tignan ko kung sino yung nauna. Uy, yun pala si Venus. Sorry. Jessica Coral ang nanalo po. Ay, si Jessica Coral. Si Venus po. Si Venus. Venus, congrats. Si Venus yung nauna. Si Venus, fire siren, tapos nasunod yung emergency alarm ni Michelle, tapos red light, red siren, tapos nasa malayo ka pa, Jessica. Sorry, Jessica. Ayun, 50 pesos load yun. Congrats, gagaling nila. Sayang, haha, sabi ni Jessica. Sabi ko sa inyo pag dudugtugtungin nyo, isang 50 pesos load pa para tapos back to 30 pesos ulit tayo. Thank you mga sisi, sabi ni. Congratulations! Ayun, 50 pesos yon. Tapos, ayan, hi guys, ayan. Hi guwapa, itamsak na this, sabi ni Auntie Filipina. Ayan guys, patamsak muna sa aking premiere guys. Tapos, hindi ko pa pala naibaba yung link ng ating super chatter.
Nay, napukaw naksan, ha ha ha, sabi ni Benos. Guys, patamsak po sa aking premiere. Thank you so much. Wait lang, ibaba ko lang yung ano ng ating super chatter, guys. Mommy, it's the boys. Sige, Kapsat. Wait lang. Ayan, patamsak din po sa premiere ni Simply Higgins, guys, kasi nagpapa-entry din yan. Ang papapanalunan sa kanilang mga grupo ay 15,000. 5,000 in the first day ng entry ng raffle, 5,000, second and raffle, 5,000 ulit, tapos third raffle, 5,000. So, mamaya magpa-entry kayo kay Kapsat Simply Higgins sa kanyang LS. Nakatamsak na kun, haha, idin sa pala, rabi iha. Oy, nabayag ka nakatamsakon, Beos, idin sa na minsan. Ayan, 15 million in the house. Ayan, patamsak din po sa premiere ni Simply Higgins. Thank you so much. Ayan. Other 50 pesos ko nang ipapahula ko. Yung pang 50 pesos talaga. Biji lang ni gwapa hugas na pay tipinggan. Okay, game 2 na guys. 50 pesos load. Kaya punta tayo magpa-entry kay Kabsat Simply. Madaming pa-premyo sa lagi kami nananalo dyan. What? Later lang. Wait lang guys. Okay, game na guys. Game. Salamat sa pabiji, sis. Okay, game na. English, Tagalog. English. English siya guys, 2 words. BG Kapsat Sige Kapsat April, thank you.
Kate Daddy, hello! Hello, hello, hello sa inyong lahat. Ginagamit? Oo, ginagamit. $16 million in the house. Hello. Sinusuot? Hindi. Two words. Sa katawan? Sa katawan, hindi. Gamit siya. Rice, nakikita sa salas? Hindi. Pero pwede mo din pwede mo din ilagay doon kung pwede mo. Power bank, hindi. Eyeglass, personal siya. Personal nga gamit. Mosquito, remote control, hindi. Hair blower, hindi. Electric kettle, hindi. Hair blower, hindi. Microwave oven, hindi. Bluetooth speaker, hindi. Ironing plot, hindi. Headband straight, hindi. Eye curler, hindi. Coffee mug. Malayo kayo guys, malayo. Hindi siya gamit. Ginagamit ng tao pero hindi siya as in na bagay. Bluetooth, machine, straightening iron, hindi. Hair blower, hindi. Hi Jenny Tabios, hello. Ayan. Cellphone, hindi. Bluetooth microphone. Hair curler, hindi. Mouthwash, hindi. Cross stitch, no. Toothpaste, hindi. Ang galing mag-ano ni. Laptop, hindi. Earphone, hindi. Tempered glass, hindi po. Panty liner, hindi po. Sanitary gel, hindi. Rice cooker, hairnet, hairpin, clothespin, hindi po. Jelly case, clay dough, hindi po. Personal na gamit. Personal na gamit, mas especially sa mga babae. Toothpick. Tissue paper, hindi po. 2 words po siya. 2 words. Headphone, underwear, hindi po. Hygiene kit. No, tamsak po. Hygiene kit, pwede. Wet wipes, hairbrush, wet tissue, corn furs, hindi po. Makikita sa makikita sa pouch, ay sa mga charot. Kung saan mo nilalagay. Cotton buds, hindi po. Sige, push nyo lang. Sanitary pads, hindi. Sanitary, ginagamit ito na pampaganda. Charot. Napkins, sanitary napkin, facial wash. Facial wash, pwede. Face powder, pwede. Makeup, hindi. Atin ko TV channel, hello. Face cream, pwede. Pero gusto ko yung
Yung talagang BB cream, pwede. Facial cream, hindi. Foundation, hindi. Lip tint, hindi. Wash, facial wash. Facial wash. Nasa pwede, pwede. Baby powder, hindi. Pulbos, hindi. 16 million in the house. Hello, foundation, cream, no? Basta, na may clue na kayo, ginagamit sa mukha. Blackheads removal, pwede din. Liquid eyeliner, hindi. Liquid foundation, hindi po. Pond's cream, hindi. Ultra facial, hindi. Facial serum, next naman. Peel mask, hindi po. 2 words. Ano siya? Brand siya, brand. Bigay niyo sa akin yung brand. Brand na ginagamit sa mukha. Mga brand na ginagamit sa mukha. Toothbrush, Eskinol, hindi po. 2 words. 16 million in the house. Hello, everything. Dr. Rashes, hindi po. Maxipil, hindi. Jeju Eyes, hindi. Olay Cream, hindi po. Salamat sa pabiji. Kapsat Brilliant Skin, hindi. RDL, hindi. Brilliant Skin. Hala! Dr. Alvin! Meron na. May nakakuha na guys si Aprilin. Dr. Alvin po. Si Dinalyn Edrosolan. Wait lang, tignan ko kung may nakakuha sa taas. Ay, wala. Si Dinalyn po ang nakasagot. Stop na po. Haha, yan gamit ko, sabi ni Sis Michelle. Ang haba ng harang, 20 kilometro, sabi ni Julie. Hi Julie, kumusta? Salamat classmate sa pagbisita sa akin. Tamsak, hi Benji. Hello. Haha, yun pala, sabi ni Venus. Ayan. Ayan, L'Oreal Paris. Tapos na po, stop na po. Ayan, dikitan nyo si Kapsat Simply Higgins, si Sis Benji, guys. Si Kapsat Simply Higgins, guys, may LS po siya mamaya, nagpape-entry siya. So, dikitan nyo siya, guys. Gumamit na ako kasi noon, ate, ganda, sabi ni Dinalyn Edrosolan. Di ba? 19 million in the house. Dan dikit, sabi ni Michelle Mateo. Ayan, magmahalan kayo. Sa mga hindi pa po nakakadikit kay April, guys, baka naman. Hi, Elro Vlogs. Hello po. Salamat po sa pagpunta. Di ko naisip, sabi ni Venus. BG nakapsat na bayag pa'y tay harang, sabi ni Benji. Sige, kapsat Benji, thank you. Salamat po, Ate Jessica Coral, sabi ni Dinalyn. Nahuli ako yung gamit ko ngayon. Oo nga, nahuli ka, Michelle. Buti na lang hindi ako nagpwede doon sa Dr. Rush. Mga hindi lang ako baka mga pwede. Congrats, sabi ni Jenny Tabios. Tapos na yung 50-50 guys, si Dinalyn Edrosolan. Back to 30 pesos ulit tayo. Ayan, huli ako yung gamit ko.
16 million in the house. Hello. Sa mga hindi pa po nakakatamsak dyan. The Keremen. $16 million in the house. Wait lang, mag-isip pa ako ng ano. Game 3, 30 pesos, guys. Plans tayo, sabi ni Kate Daddy. Sige po. Yung subscriber po ako dito, ate, saan pwede mag-claim ng prize? Ano, i-add mo ako sa Facebook. Ito ay lalagay ko yung banner ng Facebook ko. Yan. Wait lang. Uy, nakalimutan ko. Nakalimutan ko tuloy yung ipapahula ko. Wait lang guys, wala pa. Nakalimutan ko yung ipapahula ko. Sige, game na. Ang sagdan ate, sabi ni Lenta Balanza. Kay ate April po, saan po magkiklaim ng prize host? Sa akin din yon. Sa akin lahat yun. English, oo. Pakbet, salad, hindi po. Ulam, pwedeng mong ulamin, pwede din hindi. Shanghai, hindi po. Chapsoy, hindi. Egg, hindi po. Apple. Hindi siya as in merienda kasi medyo mabigat din sa tiyan. Hotdog, siomai, chicharon, hindi po. Ulam, hindi siya inuulam. Hotdog, street food, hindi po. Noodles, hindi po. Meatloaf, hindi po. Hi, Rogelyn, Sistrang, hello po, shout out. Barbecue, pasta, hindi. Cheese, hindi. Tamsak, shawarma, hindi po. Spaghetti. Ay, ang galing. Si Michelle ulit. Congratulations. Stop na guys. May nanalo na lasagna. Wait, may nanalo na guys. Ang bilis-bilis naman. Ayan. Stop guys, stop. Hi, Pambansang Kusina niya. Sagot, lasagna. Dito pa rin Sisi, sabi ni Pambansang Kusina. Ayan, congratulations, Miss Sil Mateo. Wait lang guys at ang gagaling nyo naman. Refresh ako host para wala harang kanina sabi. Refresh, sige po, mag-refresh ka po muna.
Hihintayin ka po namin, Rogeline Sistrang. Thank you, Ading Arlene. Congrats, Gayem. Sabi ni Jenny Tabias. Congratulations po. Sabi ni Jonaline Valdeseria. Ayan, salamat Harang. Ayan, thanks Gayem. Sabi ni Michelle. Ayan, 16 million in the house. Wait lang. Manupay, meme. Wait lang, kwentahin ko. Adupay. Adupay nga games. Wait lang, idra-drop ko lang yung bahay ni F. Anong next kaya? Sa akin lahat. Okay, game 4. 30 pesos load ulit. Good morning, Els Enyeng Menusa. Hello. Salamat sa paharang mo dyan. Hello sa 17 million in the house. Hello, hello. Pagkain, hindi po. Tao, pwede. Pwede lang sa tao Gamit, oo. Two words English, guys. Ginagamit ng tao. Makikinig lang ako, sis. Nagla-lunch ako, sabi ni Kate Gadi. Salamat po. Eyeglass, hindi po. Sling bag, hindi. Backpack, hindi po. Parte ng tao, hindi po. Belt bag, hindi po. Rosary, power bank, sunglasses, hindi po. Shoulder bag, hindi po. Sling bag, hindi po. Face mask, hindi po. Sling bag, hindi po. Facial, hindi po. Hair extension, hindi po. Eyeglasses, hindi po. CP stand, hindi po. Hairnet, foot socks, hindi po. Earphone, hindi po. T-shirt, hairpin, butt towel, hair wig, hindi po. Belt bag, hindi po. Headband, hindi po. Jewelry, wristwatch, shoelace, hindi po. Face shield, hindi po. Turban, hindi po. Contact lens, hindi po. Wala po. Hindi. Corn purse, hindi. Reading glass, hindi po. Tempered glass, hindi po. Bow tie, hindi po. Curler, hindi po. Mobile phone, hindi po. Socks, hindi po. Ayan, nagbaba ng bakal si pambansang kusina, guys. Ayan, mouthwash, black shoes, hindi po. Hair clip, hindi po. Bow tie, hindi po. Eyeliner, hindi po. Eyebrow, hindi po. Hair blower, SIM card, necktie, hindi. Hindi siya personal na gamit ng tao, guys. Basta bagay siya. Ginagamit ng tao. Makikita sa loob ng bahay? Oo po. Pwede. Pwede mo din ilagay sa garage kung gusto mo. Picture frame, hindi. Luxury bracelet, hindi po. Picture frame, ID card, washing machine, rice cooker, flower base, eyeliner, lip liner, power bank, hand wash, hindi po.
Ayan. Garbage bag, hindi po. Trash bins, flower pot, hindi. Clip charger, broomstick, hindi. Power bank, hindi po. Ayan, wala pa nakasagot. Trash, rocking chair, garbage bag, trash bin, hard broom, plastic bag, microwave oven, eco bag, trash box, plastic tables, of dust, trash. Wala pa. Dust remover, hindi. Poly bag, paper bag, soft broom, stick broom, rocking chair, hindi pa. Wala pa. Feather duster, hindi. Shower curtain, hindi. Shower curtain 2. Ginagamit ng tao, pwede sa loob ng bahay mo gawin ito. Pwede mong gamitin sa loob ng bahay, pwede din sa mga school, ganon. Ginagamit ng mga mahilig mag-drawing. Yun na yung pinaka-the best na clue. Plastic chair, window curtain, spin mop, window curtain, hindi po. Cobweb, hindi. Sofa bed, hindi po. Scotch tape, hindi po. Marking mop, hindi. Clip paper, cross stitch, sketchboard, curtain rod, crayons, pencil, hindi. Pencil color, nail cutter, hindi po. Packing tape, oil pastel, signing pad, sketch pad. 2 words. Typewriting, hindi po. 2 words siya. Color pencil, paint brush. Congratulations, Rugelin sis. Congrats, guys. May nanalo na paintbrush. Ayan, 30 pesos load. Ayan, paki-add nyo po ako sa Facebook, guys. Or paki-type na lang po dito yung number nyo, tapos i-delete nyo po agad. Rogelin, paki-type mo dito yung number mo, tapos i-delete mo na lang agad-agad. Thank you. Michelle Mateo, thank you, sabi ni Rogelin. Thank you, host, sabi ni congrats, ayan. Wala ta sis Beno, sabi ni Lenta Balansa. Rogelin, i-type mo lang yung number mo dyan, tapos paki-delete na lang agad-agad. 15 million in the house. Hello. Wala ta sis Venus. Ayan, nandyan pa si Auntie. Congrats, sabi niya. Haha, BG lang nakamay sana kun ha, sis Len, sabi ni Venus. Bakit niya dinidelete? I-add mo na lang ako sa Facebook, Rogelin, kasi parang ayaw ni Lolo yung nagbibigay ng number dyan. I-add mo ako, Chris Guapa Gardner. Next. Congrats sana all, si Venus, sabi ni. Ilang game na tayo? Pang ilan na yan? Pang 6 na, di ba? Ay, pang 5 pala. Next, guys. Next, 30 pesos ulit. Hi, Sisi Smile. Hello. Thumbs up dan, tita, sabi ni Jasril. Ayan. Thank you so much sa inyong pagpunta. Hi, Miss Angelica. Hello.
Gandang umaga po sa lahat, sabi ni Miss Angelica. Ayan, shoutout bago lang dito, sabi ni Miss Angelica. Salamat po. Ito muna itambay ko, sis. Sige po, sige. Wow, bait naman ni sis Redeline. Donate ko na lang po sa next na mananalo. Idodonate niya daw po sa next na mananalo, guys. Okay, okay po. Pa-shoutout ho, sabi ni shoutout po sa Miss Angelica. Angelina pala, Angelina po. Angelina. Angelina pala. Angelina, not Angelina. Angelina. Hello po. Bagay, oo, bagay. Wow naman, sana ako manalo, ha, sabi niya. Oo, yung manalo dito, doble po yung mapapanalunan niya, yung para kay yung pinanalunan ni Rogeline at saka yung 30 pesos. So, balang palit, 60 pesos yung makukuha ng next na winner. Tagalog, hindi po, 2 words siya. English, bagay, 2 word. Ano yan, tita? Sabi niya. Ay, ang bagya pa. Wow, latamanen. Hehehe, sabi ni electric fan. Gamit, oo, bagay siya, bagay. Tagalog, English. Anong tanong, pasali, sabi ni Miss 2 words, English, bagay po, Miss Angelina. Flower-based lugar, face mask, wall clock, face shield, hindi po. Remote control, lampshade, scented candle, trash bag. Saan ka dito sa USA ho? Sabi ni Rogeline. Dito po sa Tennessee, sis Rogeline. Picture frame, alarm clock, pasali po, sabi ni Hernandez. Sige sis, happy USA. Ayan, happy Pinay. Plastic sa kusina, spin map, hindi sa kusina. Plastic bag, electric pan, garbage bag, glue gun, rubber shoes, sofa, air conditioner, trash can, pillowcase, hindi. Bluetooth speaker, hindi. Blue shoe, hindi po. Ginagamit. Face towel, air conditioner, shoelace, hindi. Rubber gloves, hindi. Tempered glass, belt bag, spa. My friend ako dyan sa Tennessee ho, sa Cookville sila. Ay, malayo siya, ging. Malayo po yun, mga 3 hours ata yung ano. Gamot sa kusina, hindi. Glue gun, sling, bat towel, rubber boots, hindi po. Wala pa. Teapot, hindi. Eyeglass, hindi po. Hairpin. Wala pa. Sabihin ko na lang kapag may nakakuha kasi reading glass, hindi. Sunglass, pwede. Reading glass, hindi. Contact glasses, hindi po. Flat iron, electrical tape. Ilang word horse? 2 words po. 2 words. Wi-Fi connector, marker type, remote control, eyeglass, hindi po. Ano po yung tanong? 2 words, English, gamit ng tao. Ano po yung tanong? Subdermat, hindi po. Anti-radiation glass, reading glass, eyeglass, hindi. Eyeglasses, protect eyeglasses, sunglasses. Ayan, malapit na kayo guys. Malapit na. Anti-rad glass, hindi. Paper clip, hindi po. Handkerchief, hindi po. Contact lens, anti-radiation, hindi. Eye protector, push pin, face shield, hindi po. Radiation sunglasses, contact lens, hindi. Eye protector, hindi. Magnifying glass, foot sock, eye drops, hindi. Radiation glasses, hindi. Magnifying glass. Face powder, protect eyeglasses, hindi po. Blush on, eye mo, hindi. Ayan guys. Hello sa inyong lahat. Reading glass, hindi.
Hindi din, malapit na. Safety glass, tempered glass, eyeglass protection, no? Prescription. Wow! Laminated glass lens. Less glasses. Lens po tayo, sabi ni Helen. Sige, salamat. Ayan, shot glass. Googles! Goggles, sabi niya hindi. Hi, host ganda. Hi, sis Helen. Hello, liquid eyeliner. Contact lens. Hindi po. Goggles, hindi. Huwag mong ihalo dyan. Isa lang kayo mo doon. Liquid, hi, host ganda. Hi. Contact lens, goggles, sunglass, hehe. Sporty glasses, hindi. More. Shotting glass, no. More. Ayan, aviator sun. Wow naman, Google pa more. Exclusive glass, brown glasses, safety goggle, hindi po. Switch glass, hindi. Eye protection, switch glass. Next naman. Shot glass, lip-tin, fiberglass, hindi po. Safety glasses, necklace. Sige, more. Push nyo lang. Magnifying glass. Solar light, drinking glass, magnifying mirror. Sige lang, more. Disposable, progressive lens, magnifying, retraction glass. Wala pa. Reusable glass. Measuring glass, hindi pa. Face mask, plastic glass, hindi. 13 million in the house. Hello. Recyclable glass, plastic cup, hindi. Hand sanitizer, safety spectacles, next naman. Bongga yung mga sagot nyo ah. Tinted glass, hindi. Bag eye glasses, next naman. Saan mo kinukuha yan, Jezreel? $13 million in the house. Hello, everything. Malapit na yung mga sagot nyo. Jealousy glass, top glass, clear glass, eye glass. Malapit na mga yan. Malapit na. Jealousy, ayan. Go. Ala, nawala na sila. Sliding glass, hindi. Sliding door, hindi po. Google na. Aviator sunglasses. Sliding glass, sliding window, hindi po. Oval sunglasses. Window. Nakuha nyo na yung glasses, guys. Yung second word is glasses. Wayfarer glasses. Siya, nasa mata. Mind glass, optical glass, glass window, shield glasses, sunglasses, furniture glass. Yung second word, nakuha nyo na guys.
Optical glasses, safety glasses, reading glasses, hindi. Ganyan. Sliding glasses, window glasses, hindi po. Frosted glasses, hindi. Frosted glass, whiskey glass, hindi. Go, push nyo yan. Sunglasses, hindi. Wala pa. Transition glasses, hindi. Martini glass, cherry glass, windshield glass, transition glasses, no. Couple glass, next naman, sliding glass. 15 million in the house, hello. Progressive glass, next naman, just real. Namamangha ako sa mga... Ayan, nandyan si Benji, guys. Eyeglasses. Oh, glasses. Ganon. Glass door, trade wind, hindi. Fruit glass, hindi. Glass frame, hindi po. Fixed window, hindi po. Gray glasses, hindi. Costa glasses, window glasses, hindi po. Plot glass, high glasses. Wala pa. High glasses, cup glasses, frameless glasses, Bermuda door, tinted, no. Plot glasses, 2 words. Yung, nakuha nyo na yung second word. Glasses. Aluminum glasses, lover glass. 15 million in the house. Hello. Table glasses, casement window. Woman glasses, lover glasses. Hala! Woman glasses. Pwede sa lalaki, pwede sa babae. Pwede sa babae, pwede sa lalaki, pwede sa bakla, pwede sa tomboy. Brown line glasses, tempered glasses, round glasses, Ray-Ban. Ray-Ban. Double hang, hindi pa. Ayan, mirrored glasses, hindi po. Owning window, unique glasses, hindi po. Wayfarer glasses, unisex glasses, mirror glasses, sunglasses, cocktail glasses, laminated. Hi, Jeff Cabarcage. Hello. Hi, Bicolana. Hello. I'm Ilocano po. Ayan. Bifocal, brown line, isolated, oval. Hala kayo. Frame glasses. Kapag welding glasses. Party glasses. Pwede mo din gamitin dun sa party kung gusto mo. Polarized glasses, shot glasses, of course. Wedding glasses. Elocana nga pala, sabi. Wedding glasses, glue. Ano, ginagamit sa mata. Mas ginagamit sa mata. Basta glasses siya. Glasses na pang mata. Laminated glasses, brown line glasses. Home, GL. Push nyo yan, guys. Aviator.
Sige lang, go. Promenade glasses, reading glasses, hindi siya pang read. Ano siya? Ginagamit mong pwede mo gamitin sa lahat, mas especially kapag pwede mo din gamitin sa kapag nasa sinehan ka, ganun. Magnifying passion glasses, magnifying glasses, bifocals glasses, hindi po. Passion glass. Lens glass, drinking glass. Sa mata, ginagamit sa mata. 20 million in the house. Hello. Ayan! Meron nang nakakuha, guys. 3D glasses. Sis Rugelin, sis Strong. Pili ka na lang, sis, kung kanino mo i-donate sa kanila. Stop na, guys. Stop. Rugelin, sis Strong, pili ka na lang, sis, kung kanino mo i-donate. Pwede po, Rugelin. Ay, wait lang, guys. Ang gagawin ko na lang, ako na lang random names na lang ako. Tapos, kung sino yung mabubunot ng roleta, yun na lang po yung mananalo. I-donate niya. Magbaba ka lang ng bahay mo dyan, sis Regeline. Hindi siya gumagana. Wait lang, guys, ha? Para pair. Game na lang ulit. Kay Blood na lang host. Kay Blood na lang daw. Asan si Blood, Kabsat? Ay, sis Rugelin, asan si Blood? Oh, kay Blood daw. Ay, sali ako. Bigyan mo ako jacket host, sabi ni. Andyan si Blood. Kay Blood daw niya ibibigay, guys. Sorry. Andyan si Blood. Nakita ko host, sabi ni Rugelin. Ayan, 14 million in the house. Hello. Ayan, 60 pesos yun kay Blood. Wait lang. Ayan, sana all. Ayan, Benji. Magbaba ka muna kayo ng bahay nyo, guys. Patamsak naman po sa aking premiere, guys, yung mga hindi pa po nakakatamsak. In 11 minutes.
Lapit na premiere. Ayan. Hi, Kabagi Sanshon! Hello! Ilapag mo yung bahay mo dyan, yung premiere mo dyan, sis. Ayan, Gaylord, hello! Isang pa, sabi ni Gaylord. Oh, malapit na yung premiere. Wait lang guys, magdikitan muna tayo dyan. Tapos, after ng premiere ko, i-game ulit tayo. Dikit-dikit muna kayo guys. Magbaba kayo ng bahay nyo. Ayan, nakatamsak na ako sa premiere mo, sis Kabagis. Hi, Franklin Miras Vlog. Hello, host pa jacket. Ayan. Engineer Rahina Vlog. Hello po. Queen of Fared. Hello po. Salamat sa inyo guys. Kain na muna mi. Sabi ni Benos. Ayan. Salamat sa inyong pagpunta guys. Salamat. Po sa premiere ni Kabagis guys. At sa mga hindi pa, ayan, may jacket na po kayo guys. Hello po sa inyong lahat. Hello po Kuya Fane Gaylord, sabi ni Tamsak dan sa premiere mo host, sabi ni Rogelyn Sistrang. Ayan, dan po, sabi ni Dinalyn. Hello po, Miss Tabalansa, sabi ni Gaylord. Ayan. Hello, sis Diwata. Anong ulam mo dyan, Benos? Tamsak dan Franklin. Hello, host. Hi, Franklin Miras Vlog. Hello, sis. Hindi mo kailangan magreleta. Donate na niya kay... Oh, yes, narimata bahay ko, host. Bakit narimata yung bahay mo? Tams Kapitana, sabi ni Diwata. Salamat. Wait lang. Wait lang guys ha. I-share ko lang tong aking premiere. Ayan, itamsak na ayan, salamat sa inyong lahat. Hi, Kevin Domingo, pa-jacket po. Ayan, Angelica de la Cruz po ito. Nakigamit na ako ng cellphone, nalobat na sipi ko. Daming bagong pasok, sabi niya. Yes, magbaba kayo ng bahay, guys. Wait lang. Magbaba ako ng bahay ng mga need ng banana. Tamsak kabsat, sabi ni Sir Galahad. Ayan. Hello all Team Lugit, sabi ni Franklin Miras Vlog. Hello po sa inyong lahat. Bakit narimata ang bahay mo, J-Lord? Adaak biyahe mapanken ni Ronald. Ingat kapsat. May premiere ako in 6 minutes. Magbaba ng bahay. Guys, patamsak daw po sa premiere ni Kabagis, guys. Haharang nakpay lang, sabi ni
Ayan, nandyan pa si Sis Ismail, guys. Ayan, 12 million in the house. Hello, hello. Bakasan nyo lang po ako para mabalikan agad, sabi ni Gaylord. Ayan, Sir Galahad, shoutout sa'yo, sabi ni Rujeline. Ayan, salamat sa inyong lahat. Ayan, magmahkunak no, maina yun lablab antay, sabi ni hey, Ate Rujeline, sabi ni Sir Galahad. Yes. Ang galing ni Sis Rujeline, oy. Host ang sakdan sa premiere mo, sige work mo na ako, sabi ni Franklin Miras Vlog. Armen Dar Journey, tinutusok na kita, sabi ni Jeff. Tusukin mo na, wag lang yung ibang tusukin mo. Ayan, magdugso-dugsulan mo na kayo dyan, magtusok. Ayan, ayan, hi. Hello sa inyong lahat. May, after ng premiere ko guys, may pag-game pa. 4 minutes na lang po yung aking premiere. Haha, sir, lalo na ako twice pag-game na host, sabi niya. Oo nga. Galing-galing. Hi, Uncle Mama to. Hello. DJ host, ay, sabi. Ayan, 15 million in the house. Hello. Diwata, Aginaya, Manang, dear, sabi ni Sire. 12 million in the house. Hello, hello sa inyong lahat. Guys, puntahan muna natin yung premiere ko, guys. Thank you. Magsisimula na po. Thank you so much. Sana all, anti-Pilipina. Ayan, 60 seconds na lang, guys. Baka naman. Puntahan na natin. Puntahan na po natin yung aking premiere.
Ayan, multitasking tayo ngayon. May LS, may Premiere. Ayan, yehey sa inyong lahat. Hello! Guys, puntahan po natin yung Premiere ko. Thank you. Ayan, hello sa inyong lahat. Ayan, salamat sa mga lahat na nagpunta sa Premiere ko, guys. Papunta po sa aking Premiere, guys. Thank you.
Ayan. Ayan, done premiere. Exit muna ako, host. Aalis mo ako punta ng school, sabi ni Kate. Sige po, salamat. Salamat po sa mga lahat na nagpunta sa aking premiere. Thank you sa inyong lahat. Thank you so much. Ayan, dan sa premiere, sabi ni Benos, harang, apay awan harang na, harang mo ita. Yung ano ba, yung premiere ko ba yung walang harang? Nakalimited kasi siya. Hindi pa siya na-re-review. Itay lang unang pasok ko na harang ako. Kaya. Harang again, sabi ni Adelisa. 5 minutes harang sisi, sabi ni Michelle Mateo. Salamat sa mga paharang nyo dyan, guys. Thank you so much. May harang ba sa premiere ko, Ate Marisa? Or wala? Ayan, hello sa inyong lahat. Hello, Ashnix Channel. Hello, Sis Debbie, Michelle, Ate Marisa, andyan pa sila. Si Jessica, si Sire, andyan pa. Night, night, guys, sabi ni Auntie Filipina. Good night, Ante. Salamat. Bobby, sabi, Bobby. Jonalyn Baldesaria, hello. Ayan. Salamat sa lahat na nagpunta sa aking premiere, guys. Thank you, thank you. Hope may natutunan kayo sa aking tutorial. Good night, Filipina Country Life, sabi ni Ate Marisa. You're most welcome, guapa, sabi ni Auntie. Ayan, 8 million in the house. Hero Nandis. Dan. Ayos. Tapos tusok pagisukli mamaya, sabi ni Jeff. Harang pa, sabi ni Michelle. Ayan, magbaba kayo ng bahay nyo dyan, guys. Adupay igado ading Jonalyn, sabi niya. Ayan. Guys, nakatusok na ay yung premiere ni Angel Tricks. Sis Miss Aura, hello. Thanks for coming.
Apay agitated duman haha. Wala na sila. Ayan. Hello. Kung ano-ano na lang na-type ko dyan. Aba ng harang, sabi ni Venus. Sayang, hindi nakalahat nakapunta sa premiere ko. Sayang. Ayan, sige, tapusin nyo na lang ha. Tapos mag-game na tayo, guys. Salamat. Andito pa rin ako sa harang, sabi ni Kevin Domingo. Pambansang kusina, salamat sis, andyan ka pa. Sige, Kamsat, salamat. Tinapos ko lang harang. Angelica de la Cruz po, haha, ginamit ko si Piñalobat na kasi ako, sabi ni Kevin. Sige po, sige lang po. Ayan, 11 million in the house. Hello. Sa Tiwata, thank you. Tapos na ang harang ko, sabi ni Kevin. Harang pa, sabi ni Venus. Ayan, hintayin ko kayo, guys.
Wala na, walang ng tao. Hello, BD New Zealand. Hello. Hello, host. Na-busy na ta. Nag-replay na ta. Na-busy na. Sige lang, Kapsat. Okay lang yan. Ano pa? Wait lang. Kwentahin ko. Dalawang tig 30. Tapos, $100. Parang ano pa siya, anya ata deta bilbilangin. Pambansa kusinain niya si Da, sabi ni BD New Zealand. Ano, parang ano pa? 1, 2, 3. Pero wala naman nang maglaro, 9 million lang dito. Oh. Ay! Sige, Yals. Ibaba mo lang yung premiere mo dyan, Yals. Sige, game na. 30 pesos.
Friend, sa ngarod kapsat dili New Zealand. Ayan, bagay, hindi po. Nuang. English, oo, English. 2 words English, gulay. Bagyo beans, hindi. Mamoy, hindi. String beans, hindi po. Pagkain, oo. Kinakain, gulay, kinakain, pwede. Ano sagot, host? Di ko alam. Hi, host, hehehe, sabi ni April. Eggplant. 2 words ba yung eggplant? Jelly beans, sweet potato, lettuce. 2 words English, gulay. Utong. Egg yolk. Hi, gulay, egg yolk. Gulay ba yung egg yolk? Brussels sprout. What's naman? French, red pepper, no. Acorn squash. Gulay na kinakain nyo. Charot. Green beans, bagyo beans, bell pepper, hindi po. Lady's finger, bitter gourd, no. Broccoli, rape, tamsak. Hi, Char Cocina Vlogs. Hello, salamat po sa patamsak. Pasali ako ho. Sige po, magsali ka lang po. 2 words English, gulay. Bell, capsicum, pasali ako. Sweet potato, Brussels sprout. Sige lang. Go, go, go lang. Wala pa nakasagot. Chinese spectre, kangkong, sweet potato, vegan, honeydew, melon, hindi po. Kasaba, hindi po. 7 million lang kayo. String onion, hindi po. Bean string, hindi po. Wala pa. Blue for red pepper, red onion, Brussels sprout, green beans, hindi po. Ayan, 7 million in the house. Hello, 7 million. Beetroot, hindi po. Bagyo beans, hindi po. Pumpkin, hindi. 2 words siya. Young ginger, bitter gourd. Bamboo shoot, hindi. Hindi. Lotus stem, hindi po. Hindi.
Wala pang nakakuha. Lady Finger, wala pa. Bakit laging nade-delay ka, Ate Marisa? Nasa Pilipinas po ba? Secret. Ayun, may nakakuha na. Congratulations, Venus, Banana Blossoms. Congrats. 30 again. 30. Bali, 80 ka na, di ba? Stop, guys. May nanalo na. Banana Blossom. Stop, guys. Stop. Hi, bagta na lagip ko, sabi ni Venus. Congratulations po, sabi ni Jonalyn. Wow, Venus, agpabagi ka man, ha, sabi ni Ate Marisa. Pusumet lang gayam, sabi ni ni Michelle. Thanks, Ading. Ayan. 8 million na lang kayo? Kung ito lang, kung 2 hours ko na lang itong aking LS. Sige, 1 game pa. Para, kasi, next time na lang yung iba na naman. Haha, danik ibaga Tagalog, itayan, haha, sabi ni Venus. Sana all, ate. Ayan. Last game, 30 pesos load ulit. Kasi 11 people lang dito. Danik ibaga Tagalog. Sana all, ate. Ayan. Wait lang, mag-ano lang ako. Mag-isip pa ng aking ipapahulang last game. Hi, Mami Eds 2. Andyan ka pa, magbaba ka ng bahay mo dyan, sis. May nanalo na ba, host? Yes, may nanalo na po. Wait lang, mag-isip muna ako ng Turog nakpay kuston tumaya no premiere ni Angel Tricks. Last game na lang, guys. Next time na lang. Ay, next time na lang yung iba. 30 pesos ulit. Ayan. Towards TV show. Ayan, salamat sa inyong lahat. 9 million. Title ng TV show, guys. Tom and Jerry, hindi po. Animal Channel, hindi. Mga parang kusina show. Parang kusina siya. Kusina. Pang kusina siya. Pepito Manalom, Animal Channel, hindi. Born Wild, hindi. Pepito Manaloto, ABS-CBN ba? Hindi siya ABS-CBN. Top Gear, Coco Melon Channel, dating dikit na po. Sisi Cheryl Ramos, Vice Ganda, Hell's Kitchen. Cartoon Network, Mars pa more, sabi niya.
Hello up si Miss Aura, sabi ni Yos and Yang. Ayan, 8 million in the house. Korean drama, Viva Show, hindi po. Chef Boy, ayan, mga ganyan. Chef Boy Logro, hindi. Patamsak po, mga kapatid, sabi ni Yos and Yang. Sarap, diba? Chef Logro. Magandang umaga, hindi. Hindi siya sa Pilipinas. Kiwishin Channel, magandang buhay cooking show. Oo, yeah. Nasa food net. Basta nasa pagkain network siya. Cooking show, yes, cooking show siya. Magandang buhay. Got talent, hindi almusal sa Pinas, idol kusina, hindi po. Mr. Chef, hindi po. Kitchen show, parang ganon, kitchen show. Pandesal sa Pinas, hindi po. Kusina shows, ayan, pwede. Mr. Chef, hindi po. Queer Eye, hindi. Kusina Kings, hindi. Asian Chef, hindi po. Hi sis, OFW, Finakikay Channel, hello, Tamsak Sisi. Salamat po. Ayan, Cookmaster. Good morning po, good morning po, good morning. Cookmaster, hindi. Master Cook, hindi po. Saturday Kitchen, Hell's Kitchen. Sige, push nyo yan. Ayan, BD New Zealand. Salamat sa pabiji. Ramsay's Kitchen. Next lawan ang galing mag-search Top Chef. Ayan. Go, go, go. Nagpapalaro ka ata sisi ko, sabi ni OFW. Sis, last game na po. Iron Chef. Hindi po. Okay, clue. Yung second word is kitchen. Ayan, Master Chef, Master Kitchen, Show Kitchen, Chef Kitchen, Kitchen Nightmare. Cooking Kitchen. Exit muna ako, sundo na ako ng alaga ko. Sige po, salamat po sa pagpunta sa aking LS. Thank you so much. Ayan. Iron Kitchen. Cutthroat. Ay! Meron na! Uy, ang galing mo naman, Venus. You know, congrats, guys. Congrats. Cutthroat. Ang galing. Stop po. Grabe ka! Ang galing ng Google mo! Guys, yung mga hindi Uy, baka naman panoorin nyo yung aking premiere, guys, kanina. Yung mga hindi po nakapunta, naman po.
Stop na guys, may nanalo na po. Thank you. Wow, sana all na lang, Venus. Naka 110. Guys, i-PM nyo yung number ha. Yung lalaki ang host Cutthroat Kitchen. Yes, yung sabotage, yung ang ganda kasi. Panoorin nyo guys yung Cutthroat Kitchen kasi sobrang saya niya kasi kahit professional chef ka, kung binibigyan ka ng sabotage, yes, ay wow, naman Ate Venus talaga lang linaingnan, he. Oo, si Michelle Dining Kitchen. Stop na guys, may nanalo na po. Ayan. Next time ulit guys, kasi thanks adding Dinalyn. Ayan. Next time ulit guys yung palaro. Thank you so much sa inyong lahat. Congratulations sa lahat ng mga nanalo. Venus, Kuya Romel, Angelica de la Cruz, Jessica, Michelle. Si Michelle ay naka 60 din. Si Michelle. Si Dina Linedrosalan 50. Welcome Ate Venus. Napanood ka na kanina Sisi. Bale, dalawa sa akin Sisi, sabi ni Michelle. Yes, dalawang 30 sa'yo Michelle, so 60 pesos. Nasa hilera ng mga sagot ko, buti na isa-isa ko. Haha, sabi ni Venus. Yes, salamat sa inyong lahat guys. Salamat sa mga nakilaro sa akin. Baka naman, panoorin nyo din yung aking premiere guys, yung aking premiere kanina, yung mga hindi nakapunta. Thank you so much. $47 minutes na lang yung kay Angel Tricks. Kuya Ekto ulit masapul editing, hahaha. Oh, maganda yun pag-edit, Venus. Thank you ho, sabi ni Angelica de la Cruz. Ayan, maraming salamat sa inyo guys. Sa mga hindi pa po nakaka-subscribe kay April, mag-subscribe na po kayo sa kanyang channel guys. Hindi po kayo magsisisi kapag si April ang napaka-supportive yan at mapagbigay. Kaya dikitan nyo na po si April, the joy of April. Ayan, pa-subscribe naman po yung
UC Vlog. Sino yan si UC Vlog? PM me your number, guys. Kung load or GCash, ilagay nyo doon. Salamat. Ayan, 8 million in the house. Hello to all sa inyong lahat. Lipat na tayo dito, guys. Magpa-entry kayo. Wait lang. Ilalapag ko yung bahay niya. Bye, guys. Thank you so much. Bye. Iniwan na ako. Walang nagbabay. Kaloka kayo. Bye, guys. Thank you so much.